Kunwari meron kang ginagawang experiment, tapos experiment na yon ay kinailangan mong basahin yung volume reading sa isang graduated cylinder na tulad nito. Okay? Yung mga numbers pala na yan ay in milliliters at kailangan nating basahin yung volume na ito. Tuwing nagbabasa tayo ng volume ng isang liquid, binabatay natin ito sa lower meniscus ng surface ng liquid. Kumbaga yung pinakababa na parte ng kurba ng surface. Okay? At yung pinakababang parte ng surface or yung lower meniscus ay nasa pagitan ng 16 at 17. Pero pansin din natin, mas malapit siya sa 17, di ba? Ngayon, yung reading natin, i-report natin siya na may 16 bilang certain digits. Kasi alam naman natin na lumagpas tayo ng 16, so there are more than 16 milliliters in this liquid, pero alam natin na hindi siya tataas ng 17 kasi nasa ilalim ng 17 yung lower meniscus. So, sigurado tayong merong 16, kaya certain yung digits na ito. Sigurado tayong merong 16 talaga. Ngayon, alam naman natin na meron pang konti na liquid above 16. Kaya, pwede tayong magdagdag ng isa pang decimal place na kung saan ilalagay natin yung first uncertain digit. Tinatawag natin tong uncertain digit kasi meron tayong di kasiguruhan sa value nito. Dahil i-estimate lang natin to. Tatansyahin lang natin yung value nitong first decimal place batay sa nakikita natin sa lower meniscus level. Okay? So, ngayon, dahil nga mas malapit siya sa 17, pwedeng mabasa ng observer na ito ay 0.7, 0.9, 0.6, pero para sa akin, it's 0.8. Ngayon, dahil nga nakabase yung reading sa pagtansya ng tao, talagang iba-iba yung magiging tingin or pagbasa ng mga tao dito sa ating estimated digit. Kaya nga, uncertain ang tawag natin dito. Alam naman natin na ang iba't ibang tao ay may iba't ibang pagtansya sa reading na ito. Kaya talagang magiging uncertain or walang katiyakan ang magiging reading sa decimal place na ito, lalo na kung more than one na scientist or proponent ang magre-report sa value na ito. Ngayon, yung certain digits natin at yung unang estimated digit ay napapabilang sa tinatawag natin na significant figures. Ito yung mga numbers sa ating measurement na to a certain degree, to a certain extent, alam natin na accurate sila. Alam natin na tama sila kasi yung certain digits, sigurado tayong nag-e-exist talaga sila. At yung estimated digit ay to a certain degree, to a certain level of correctness, tama naman siya. In this particular case, yung reading na 16.8 milliliters ay may tatlong significant figures. Mahalagang alam natin kung paano magbilang ng significant figures sa isang measurement dahil tuwing nagre-report tayo ng values sa isang laboratory experiment, dapat nasisiguro natin na tama, pero at the same time, conveniently reportable ang mga values na ito. Kaya pag-aaralan natin ngayon kung paano magbilang ng significant digits sa isang measurement. Rule number 1, lahat ng non-zero digits, significant yan. Halimbawa, 455.83. Lahat ng 5 digits na ito ay non-zero, kaya 5 significant figures meron yan. 6.4, 2 significant figures. 3.81 times 10 to the 4th power. Kapag meron tayong figure in scientific notation, yung coefficient lang ang bibilangan natin ng significant figures. So in this particular case, 3 ang significant figures nito. Sunod, 6.593 times 10 to the negative 8. Again, kapag meron tayong measurement in scientific notation, yung coefficient lang ang bibilangan natin ng significant figures, and in this case, 4 ng significant figures nito. Rule number 2, yung mga zero sa gitna ng mga non-zero digits ay significant. Halimbawa, 203.5. Mayroong 3 non-zero digits na 2, 3, and 5 at lahat yon ay significant. Meron din itong 0 na nasa pagitan ng 2 at 3 kaya i-consider natin siyang significant. Kaya in this case, meron siyang 4 na significant figures. Sunod, 7.0009. Yung 3 0 na yan ay nasa gitna ng 7 at 9 na parehong significant kaya yung zeros na yan ay significant din. This one has 5 significant figures. Sunod, 4.05 times 10 to the 3rd. Again, yung coefficient lang ang bibilangan natin ng significant figures kapag
scientific notation, kaya ito ay may tatlong significant figures. Dahil yung 0, counted siyang significant dahil nasa bit na siya ng 4 at 5. Sunod, 9.20008 times 10 to the negative 11th power, mayroong 6 na significant figures sa ating coefficient. Rule number 3, lahat ng 0 sa kabila ng isang number ay hindi significant. Magamit natin ang rule na ito sa mga decimal measurements. Halimbawa, 0.257. Yung 0 na nasa kaliwa ng 2, hindi yan significant, kaya tatlo lang ang significant figures nito. Next, 0.003819. Lahat ng 0 sa kaliwa ng 3, hindi yan significant, kaya 4 lang ang significant figures natin. Sunod, 0.00200053. Yung mga 0 sa kaliwa ng 2, hindi yan significant. Pero yung dalawang 0 sa pagitan ng 2 at 5 ay significant yan. Dahil nga nasa gitna sila ng dalawang significant figures. So ito ay may 5 significant figures. And lastly, 0.00000086. Lahat ng 0 sa kaliwa ng 8, hindi yan significant, kaya 2 significant figures lang ito. Sunod, lahat ng 0 sa kanan ng isang number ay significant kung may decimal point ang isang number. Again, kung may decimal point lang yung number na ito. Halimbawa, 473.200, meron dalawang 0 sa pinakadulo ng number na ito. At dahil may decimal point sa ating number, considered na significant itong dalawang 0 na ito. This number has 6 significant figures. Sunod, 58,000. Ngayon, yung tatlong 0 na to ay nasa kanan, pero dahil wala tayong decimal point dito, yung 5 at 8 lang yung counted na significant, kaya dalawa ang significant figures natin dito. Next, 5.80 times 10 to the 4th power. Ngayon, kung tutuusin itong number na to na naka-scientific notation, ang value nito ay 58,000 din, katulad ng ating huling example. Pero in this particular case, piniresenta siya na may 0 sa dulo ng coefficient at may decimal point din. Kaya yung 0 na yan, considered significant yan. Ito ay may tatlong significant figures. And lastly, 6.01000 times 10 to the negative 4th power. So again, meron tayong tatlong trailing zeros sa dulo ng ating coefficient. Counted ito na significant dahil may decimal point ang ating number. Siyempre, pati yung 0 sa gitna ng 6 at 1 dahil napapagitnaan siya ng dalawang non-zero digits. Kaya ito ay may 6 na significant figures. Kailangan din natin matutunan kung ilang significant figures ang i-report sa tuwing magka-calculate tayo ng values galing sa isang experiment. Siyempre, yung mga values na kukunin natin sa experiment, may kanya-kanyang bilang sila ng significant figures at significant decimal places. Ngayon, pag-aralan natin kung paano natin bibilangin yung significant figures na i-report natin pagkatapos natin mag-add, subtract, multiply, divide, at kombinasyon ng mga ito. Para sa addition at subtraction, yung bilang ng decimal places sa ating sagot ay dapat kapareha sa bilang ng decimal places ng number sa ating calculation na may pinakakonting decimal places. Nakakalito ba? Mag-example na lang tayo. Number 1, 28.03 plus 4.2175 minus 13.203. Subukan muna natin i-calculate yung maging resulta ng calculation na ito without considering significant figures. So, paki-input sa calculator, ang dapat na lumabas ay 19.0445. Okay. Babawasan pa natin yung digits dito batay sa addition and subtraction rule natin on significant figures. Sabi dito, kailangan natin bilangin yung number of decimal places sa kada component ng ating calculation. Yung unang component natin may 2 decimal places, yung pangalawa may 4 decimal places, at yung pangatlo may 3 decimal places. Yung pinaka-kaunti dito ang siyang masusunod. 2 decimal places lang dapat ang gagamitin natin para sa ating final answer. Therefore, i-report natin ang ating final answer bilang 19.04. Number 2, 0.0247 minus 0.00538 minus 0.0283. Input ulit natin sa calculator ito. Ang lalabas ay negative 0.00898.
Kung bibilangin uli natin yung decimal places ng ating components, yung una ay may 4, yung pangalawa ay may 5, at yung pangatlo ay may 4 na decimal places. Susundin natin yung number of decimal places na pinakakaunti, which is 4. I-report natin ngayon ang ating sagot bilang 0.0090 with the 0 at the end counted as a significant digit. Number 3, subukan naman natin mag-add ng mga numbers in scientific notation. We have here 4.73 times 10 to the 4th power, tsaka 8.57 times 10 to the 3rd power. Okay. Kung naalala niyo sa huli nating lesson, kailangan nating i-adjust yung mas maliit na digit para magtugma yung multiplier ng ating mga component dito. So para sa problem na to, i-retain lang natin yung 4.73 times 10 to the 4th power at i-adjust natin yung mas maliit na number na 8.57 times 10 to the 3rd power bilang 0.857 times 10 to the 4th power. Pareho na silang 10 to the 4th ang multiplier, pero dapat sisiguraduhin natin na maintained yung number of significant figures sa ating pag-adjust. Ngayon, pwede na tayong mag-add. Kung i-add natin itong dalawang to, ang magiging resulta ay 5.587 times 10 to the 4th power. Pero tingnan uli natin ngayon yung number of decimal places ng kada component. Yung una ay may 2 decimal places. Yung pangalawa ay may 3 decimal places. At syempre, masusunod yung component na may mas kaunting decimal places. Kaya, 2 lang ang ating gagamitin na decimal places. Ang sagot dito ay 5.59 times 10 to the 4th power. Number 4, 1.04 times 10 to the negative 4 minus 7.31 times 10 to the negative 5. Again, kailangan mag-adjust ng mas maliit para magpantay ang ating mga multiplier. So yung una, 1.04 times 10 to the negative 4 pa rin. At i-adjust natin yung pangalawang component bilang 0.731 times 10 to the negative 4. Maintained pa rin yung number of significant figures. 3 pa rin. Ang magiging sagot dito ay 0.309 times 10 to the negative 4. Okay? Ngayon, bilangin natin yung decimal places ng ating mga components. Yung una ay may 2, yung pangalawa ay may 3. Kaya, i-report natin ang ating sagot na may 2 decimal places. So dito, kailangan natin i-report ito as 0.31 times 10 to the negative 4. Pero, itong number na to ay hindi in proper scientific notation, di ba? Kasi meron tayong whole number na 0. Kailangan ang whole number natin ay between 1 and 10. Kaya, kailangan nating i-adjust ito bilang 3.1 times 10 to the negative 5, maintained yung number of significant figures, and at the same time, in-adjust na natin yung coefficient para pasok siya sa definition ng significant figures. Para naman sa multiplication at division, ang bilang ng significant figures ng sagot ay dapat kaparehas sa number na may pinaka-counting significant figures. Confusing ba uli? So, example na muna ulit tayo. 172.5 times 0.62. Kung titignan natin ang sagot dito, ang magiging sagot ay 106.95. Kung bibilangin natin ang significant figures ng kada component, yung una ay may 4, yung pangalawa ay may 2 significant figures. Kaya i-report natin ang sagot natin with 2 significant figures. And that would be 110. Number 6, 3.68 divided by 11.35. Kung i-divide natin itong dalawa, ang magiging sagot ay 0.32423. At meron pang ibang digits na kasama to. Bilangin ulit natin yung significant figures. Yung una ay may 3, yung pangalawa ay may 4. Kaya i-report natin ito na may 3 significant figures, which is 0.324. Number 7, 3.2 times a number in scientific notation, which is 8.035 times 10 to the negative 3. So, ganun lang din ulit. I-multiply natin yung coefficient natin sa 3.2. Ang makukuha natin ay 25.712. Kung bibilangin natin ng significant figures, yung una ay may 2, yung pangalawa ay may 4 na significant figures. Kaya i-report natin to with 2 significant figures, which is 26. Lastly, we have 3.2 times 10 to the negative 4 divided by 8 times 10 to the negative 7.
So, paano nga pala mag-divide uli ng scientific notation? I-divide lang natin yung coefficients at i-divide lang natin yung multipliers separately. Ang makukuha natin sagot dito ay 0.4 times 10 to the negative 3, which is the same as 4 times 10 squared para proper scientific notation. Pero kailangan natin itong i-report with how many significant figures. Kung yung una ay may 2, yung pangalawa ay may 3, we have to report this with 2 significant figures, which is 4.0 times 10 squared. Paano naman kung kombinasyon ng nangyayari sa ating calculations? Para sa mga itong kaso, susundan muna natin ng PEMDAS syempre, no? Ngayon, between addition at multiplication, uunahin natin ang multiplication. So, unahin natin yung pag-multiply ng 172.5 at 0.62. Na ang makukuha natin ay 106.671. Ngayon, ayon sa rules ng multiplication at division, susundin natin yung number of significant figures ng component na may pinaka-counting significant figures. Yung unang component ay may 4 na significant figures, yung pangalawa ay may 2. Mananaig dito yung 2 significant figures, kaya kailangan nating i-note na yung 106.671 ay significant lamang until 0. Okay. Pero bagamat alam natin na significant lang siya hanggang 0, itutuloy pa rin natin ang ating calculations gamit yung buong number na nakuha natin sa multiplication na yan. Tatandaan lang natin na yung 106.671 ay significant lamang until the 10th digit or hanggang sa 0. Ngayon, tuloy na natin yung calculations. 34.2 plus 106.671. Ang lalabas dito ay 140.871. Nag-add tayo dito, kaya kailangan natin yung number na may pinaka-counting decimal places. Yung una, merong 1 decimal place. Yung pangalawa, wala siyang decimal place. Kaya kailangan natin itong i-report with no decimal places, kaya hanggang 0 lang dito, which is 141. Lastly, 13.25 minus 11.819 all over 7.506 times 10 to the negative 2. Dahil sa bar, alam natin na uunahin natin yung subtraction na ito, 13.25 minus 11.819. Ang makukuha natin dito ay 1.431. Okay? Yung unang component natin ay may 2 decimal places, yung pangalawang component ay may 3 decimal places, kaya ino-note natin na yung numerator natin ngayon ay significant lamang until the second decimal place, which is 3. Okay? Ngayon, i-divide natin yung 1.431 sa ating denominator at ang makukuha natin ay 19.064748 at meron pang iba. Ang numerator natin ay significant hanggang 3. Kaya meron tong 3 significant figures. Yung denominator natin ay may 4 na significant figures. Kaya kailangan natin i-report ito with 3 significant figures. Ang ating final answer ay significant until the first decimal place at i-report natin yon as 19.1.